So hello mga kaka Nandito tayo ngayon sa Hyundai San Pablo So mm, ire review natin tong Stargazer X na Bagong labas ngayong 2024 no? So Meron nga palang tatlong kulay to May pula, may puti tapos may green tapos ito yung mga pinagkaiba niya sa mga stargazer na dating lumabas siya yung pasya niya body cladding yung alloy wheel niya 17 inches na At tapos ito naman signature naman niya talaga yan so uh, nagkaroon nga pala ng issue first week na gamit naman yan si Yuna ito naman yung mga anak ko sa si mama yun si Alex yung na doon sa may pinto na walang kakulit kulit yan isa pa si Bunso so si Yuna yun sa labas bali yun ang ipinangalan nila sa kanya mga anak ko so ayan na nawalan siya kasi ng busina So, first week of use, nawala ng busina. So, medyo nakakalungkot kasi maganda naman siya. Magandang performance. Maganda, napakadaming safety features. Yun nga lang. <laughs> nawala bigla yung busina. No? So, ayan siya. si Yuna So, Hyundai Stargazer X uh, 2024. Equipped siya ng Hyundai Smart Sense. No? Mayroong blind spot collision assist, forward collision assist, High beam assist, lane follow assist, lane keeping assist, rear cross traffic assist. So madami siyang <laughs> ka-assist. So yung engine type nya is uh, Smart Stream G 1.5. Ang displacement nya o cc is 1,497. Meron siyang maximum power na 115 ps over 6,300 rpm. Tapos yung maximum torque niya, 144 newton per 4,500. Ang transmission type niya is IBT. No? So, ito yung equivalent ng mga nasa Toyota na CBT kung tawagin. No? So, IBT naman yung take ng Hyundai. So, ayan na po si mekaniko. <laughs> Bali, ito nga lang. No? Nung dinala na namin siya sa casa biglang nagkaroon ng busina. <laughs> So, ayan si Papa, kinakausap niya yung mekaniko ngayon. Mali, pinapaliwanag niya na nung nasa bahay, bago kami makauwi nung isang araw, eh, nawala ng busina. Migla na lang. Tapos, nung nasa paradahan na, inon namin yung makina, lumabas naman sa head unit na parang madidiskarga na yung makina no? so yun yun ang mga naging problema niya tapos pagdating dito sa casa sa San Pablo bali sa bali sa kabite namin siya kinuha na no, sa silang pero dineliver na lang siya sa bahay kasi nga hindi masikaso at hindi makalis ng bahay si Mrs. Masyado kasi may sakit siya So, dineliver to si ni Sir Elmo nga pala. Shoutout sa aming sales representative ng Hyundai, si Sir Elmo Kabili. So, look up nyo na lang siya sa Facebook. So, bali yan siya, oh. ba diba? Kitang-kita naman, ang ganda naman talaga sa laki-laki. Pwede mo nga ikumpara sa mga SUV talaga. Pero, formang-formang MPV naman talaga. So, 7-seater siya. Ayan yung engine niya, yung engine bay. Tapos yung malapit kay Papa, yung sa fuse box. Siguro yun yung pinag-uusapan nila. May mali sa fuse kaya nagkaganon. O kaya, pero ang recommendation talaga ng mekaniko is palitan yung ah uh, busina. So, ito yung head unit niya. ganda naman talaga. Saka ang lawak ng headroom talaga nitong Stargazer X na. So comfortable talaga. Pang 7 seater 'yan. Napakalaki talaga. 'Yan, kita niyo na si Alex. Talagang comfortable comfortable sa likod So push-start button na rin siya. Mileage pero may keypad 'no. Tapos 'yan yung instrument cluster, 4-inch LCD yung TFT LCD yung gitna tapos digital. yan naman yung head unit saka yung dashboard so napakaganda talaga ng forma ibang iba sa uh, mga ibang ano no. tapos yan mga compartment compartment siya sa harapan na pwede kayong magtago na kung ano may mga red stitchings nga din pala yung seats nya tapos covered na siya ng leather maganda maganda yung quality ng mga leather so talaga namang mapapawaw kapag nakita mo sa personal lalo So ito nga pala ano, yung mga yung length niya overall length niya is uh, 4495 mm no o 176.9 inches. Yun namang width niya. Ah unahin na natin tong mga to. Yan yung binanggit ko sa inyo kanina yung mga Hyundai Sense natin no. So mga yan mga auto high beam pag may kasalubong ka automatic na ibababaan yung mistar gazer yung ilaw niya tapos pag lumampas na iyahay na niya ulit so nasa brochure naman yan saka nasa internet bali ang price niya is 1,348,000 no? so mas mataas siya ng 50k ata dun sa premium na stargazer eh, grabe naman talaga yung upgrade nito so maganda talaga yun nga palang tinuturo nila akala kasi namin dashcam yung pala yan yung parang sa front collision avoidance nya mga sensors niya. so meron nga pala tong dalawang eye sensor sa harapan sa parking eye sensor sa tatlo sa likuran tapos may reverse camera siya. Maganda yung ano, HD yung reverse cam niya. So ayan yung mga ano ko. Ang kulit. talaga mm, talaga namang napakaluwag talaga nila diyan, no? Kaya tuwang-tuwa talaga sila pag namamasyal. Yan nga pala si Mrs. Ayan ang panganay namin si Ate Algen, Punso Chloe, si Alex. Shoutout sa kanila. Saka si Papa yung nasa labas. Alex Magtibay. So, kita nyo naman yung headroom, ha? Napakataas talaga. Ayan. So, dyan yung in-interview natin si Papa noon na kung, pa kung paano yung handling nung Stargazer X. Tuwang-tuwa naman talaga siya sa performance. Napakaganda daw i-drive. At saka napakalakas ng makina. Napaka-responsive. Para daw hindi automatic yung dinadrive niya. So, balikan natin yung dimensions, no? Bali, ang height nito sa feet is uh, 5.6, 5.69 sa feet. Pag nasa labas ka, simula baba hanggang taas. Wheelbase niya is 2,780 mm, no? Tapos, may ground clearance siyang 7 inches or 200 mm. 7 inches para mas ano nyo yung dati nga palang drum brakes ng likuran ng SG or Stargazer Premium ginawa na nilang disc brake so pareho ng disc brake ang braking systems niya so may rear camera ang daming safety pictures grabe so thank you po please subscribe Thank you again.